Sa philippinesbrands.com, simpleng-simpleng mag-shopping na lang gamit ang iyong computer o mobile device. Bisitahin lamang ang philippinesbrands.com para sa lahat ng iyong paboritong produkto karne, mga bag, damit, gulay, ice cream, kagamitan sa bahay, labada, pangangalaga sa alagang hayop, pangangalaga sa sarili, at marami pang iba. Sa kanang sulok ibaba ng iyong screen, makikita mo ang iyong basket o shopping cart. Ilagay ang iyong mga napiling produkto dito, at ipagpatuloy ang checkout. Magbayad gamit ang GCash sa pamamagitan ng pag-scan sa QR code o pagpapadala ng kabuuang halaga sa GCash number. Madali lang. Matatanggap mo ang iyong order bago mag-alas 8 ng gabi araw-araw mula sa aming mga mapagkakatiwalaang kuryente. Partner kami ng mga pinakamalalaking wholesalers, retailers, at distribution chain sa buong Pilipinas, kaya siguradong fresh at mataas ang kalidad ng bawat produktong ihahatid sa iyo. Huwag nang mag-aksaya ng oras sa trapiko. Huwag nang hayaang masira ang araw mo. Dali na sa philippinesbrands.com kung saan itinatag namin ang isang matibay at mapagkakatiwalaang ugnayan sa iyo at sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa shopping. Mag-shopping na buong taon.